Highlands Resort mga pare boys. Sobrang layo pala from the city. May 4.3 kilometers pa po tayong babaybayin before po na ma-reach natin ang Kampuestuhan. And it's already 4 in the afternoon. At talagang papunta po siya sa paanan ng bundok. So ayun po mga pare ko, andito na po tayo sa Kampuestuhan Highland Resort. Yung entrance fee po nila sa pagpasok nyo lang po is 200 pesos. At pag gusto nyo nga sumakay sa mga rides, may office po sila doon. At separate po yung payment doon. And right now, isi-check na ho natin kung gaano ba kaganda itong lugar. It's because it is my first time. Excited din akong pumunta dito. Excited akong ma-check yung place. So let's go. So ang gagawin natin dito mga kumpare ko is maglagaw-lagaw lang tayo or pasyal-pasyal lang. Hindi tayo maliligo, sobrang malamig dito. Hindi raw pwede itulak, pisil-pisilin at kung ano pa ang dinosaur, baka mabuhay yung dinosaur. Mukhang mag-aaway itong dalawang dinosaur. So dito tayo. So sa mga walang ahit pa dyan, nagpo-provide po si Kampuestuhan ng malaking Gillette Mach 3 Turbo. Parang ito po yung mapa ng lugar. Yan, kita nyo po sa likod. Ayan. This way. So ayun nga, so worth it yung 200 pesos yung mga pare ko. Kasi yung mga dinosaurs nila talagang gumagalaw. Ayan po. Kita nyo yung ahas sa likod. Yan, gumagalaw rin. Si Best daw. Yun, may aerodactyl mga kumpare ko. So hindi lang po siya isang resort, isa rin po itong theme park. Kikita nyo naman po gumagalaw yung mga dinosaurs nila dito. Worth it yung 200 pesos. Saka may iba pa dito. Di lang sa gumagalaw yung mga dinosaurs mga kumpare koys. May pa-sounds din si Mayor kung ano ang boses ng mga dinosaurs. Yan din yung lumalabas sa mga speakers po nila. So ayan, ito hukbo ng mga dinosaur. Sobrang ganda yun, lumalabas. May lumabas pa. So, check pa natin sa taas mga kumpare ko. May mga rides, may mga pools doon. So, check natin. Pag hindi ko talaga malibot ang lugar, sabi nila di daw kayang libutin ng isang araw itong Kampuestuhan. So kapag di ko kinaya,
ipapalipad natin yung drone pero sa very high altitude para naman po kasi may mga ano po sila dito. Yan. May di magdikita bata may mga ano diyan. Ayan. Yan kita nyo po. Mga ano po yan, ang mga wires na kung saan pwede ho kayong mag zipline. Yes, may zipline din ho dito. May marami silang cottage. Kung gusto niyo mag-enjoy talaga overnight, may mga rooms din po sila. Yeah. pa. Ayan, may pool. So, ito yung sinasabi kong malaking King Kong mga kupare ko is yan. So, hindi pa sabi ko may zipline din dito. And sa Tower A po. Ayan. So, dyan kayo hanggang sa baba. So, puntahan natin yan. At nang makita nyo kung gaano talaga kaganda itong lugar. Kung bakit magiging sulit yung 200 pesos na entrance fee nyo po. So, trip nyo bang mag-basketball habang naliligo ng swimming pool? May basketball court din po dito. Shootout lang din pala. Ayan. Mala Jordan. So, gusto nyo sumakay ng mga pwedeng sakayan sa perya. Yung mga rides sa perya, andito rin mga kapare ko. Ayan, kompleto po. Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta nakikita ko ito sa perya. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan, umaandar na. Hindi lang pang bata, pwede rin pang matanda. Nakikita nyo naman po, mga nanay po nakasakay dyan. 2 bata, 3 nanay. Grabe, enjoy na enjoy. For family, friends, lahat. Ayan, sobra. Enjoy na enjoy yung mga kasama. Grabe. So, habang enjoy na enjoy kayo sa pool, ma-enjoy nyo rin ang view. Yan, yung mga bulubundukin yung sinasabi ko kanina mga kapare ko. Yan. Sobrang ganda ng background nyo pag nagpa-picture kayo dyan. And I think po mga kapare ko is doon sa may bandang doon is wave pool po. So kung di nyo alam yung wave pool, check nyo lang sa Google mga kapare ko. So basically, man-made na waves. So pag andyan kayo, may mechanical waves. Di lang po dinosaur, may shark din po. Sobrang laking shark. Nevertheless mga kupare ko, may rope course din po sila. Yan, kita nyo po. Grabe, sobrang legit na rope course mga kupare ko. Talagang pagpapawisan kayo. So check natin, may tao na nasa rope course. Grabe, yun kita nyo. From there, ayun, dyan kayo mag-start hanggang doon. Doon po sa dulo. So talagang pang ninja warrior. So kung gusto nyo mag-training, punta kayo dito sa Bacolod. Kung sinong gusto mag-ninja warrior, ayun. So dito kayo mag-practice sa Bacolod. Yung cast ng Kung Fu Panda din pala mga kupare ko is kasi ayun, nagre-relax muna sila. Kaya nag-ano muna sa dito. Empleyado muna sa dito sa kampuestuhan. Yan, kita mo sa likod. So, empleyado muna sila dito. Relax lang. Diyan lang muna kayo, relax muna kayo. Gusto nyo munang manatili dito at mag-relax. Pagkatapos ng 1 whole day of enjoying the place, pwede rin kayong magrenta ng lugar. Yan po, isa po sa kanilang mga place kung saan po pwede kayong mag-stay. Di ko alam yung presyo mga pare ko, but yan,
So nasa paligid lang po. Yan. Parang ano, parang igloo. Hobbit house. So may mga taong nakarenta kasi ano, umaanda yung aircon. So kung wala kayong dalang pagkain mga kumpare ko, at gusto nyo kumain sa loob, may restaurant naman po sila. Diyan po. So sobrang laki ng lugar. Mga pagkakasya kahit 100 persons po sa restaurant nila mga kumpare ko dito sa loob. Ayan. So ayan mga kumpare ko, dito tayo ulit malapit sa entrance, and dito po sa baba hindi po natatapos, so malaki pa po ito. And then makikita nyo po may another ano sila, hanging bridge, may hanging bridge po sila. Down below the hanging bridge mga kumpare ko is another pool, and then kita nyo po sa gilid may mga cottage po, so pwede ho kayong magrenta ng mga cottage kung gusto nyo pong magstay dito o gusto nyo mag holiday dito, meron din mga cottage. So ayun po, dito sa Campus 2 mga kumpare ko, dito ako para kita yung mga dinosaur. Ayan. Yun, so napagod ako mga kumpare ko. So Campus 2 Highland Resort, and isa na rin po itong theme park kasi may mga dinosaurs po na gumagalaw sa, so sa halagang 200 pesos sa entrance fee, talagang may enjoy nyo yung lugar mga pare ko. And yung mga rides nila, yung hanging bridge, yung zipline, may